kan. Stop. Kanay. Pang busatan. Balin to tay pang maramihan wala manggen. So apo tiyan na. Ibig me dito madaydayaw nga distrito Pandan. Ay. Yan. Ito yung ano namin kasama namin. Yan. Eh, sumunod mo na. Kape mo. Kape. Apo na eh. Kalalay ka na para sa ako nung pastoy. Stone. Dito yan na eh. Nahulog na yung bislot. Hey. Dito paunay, pangalap papait na eh. First class ko yan ko. Nay, tutok mo badam. Mo, Masilig ka, masilig ka. Pauhulay ka, kayo kakadwa. Kabanatan na yun, baka banatan sa bali. Mayatan natin mga angkal, paunay kang bebe dito ya. Woohoo! Hey! Paunay kan. Alam mo, Susan. Naraman taman. Swamba. Paunay kang bebe. Paunay imas ng permay. Kaslit itlog ti pato. Wante man pa iti anana. Hey. Nangkol. Tay. Barayos. Paupo. Majurin. Mahala ka na. Ya pro. Ibulong ka. Ano, dagka-dagka na basi. Kati apro. Siga. Ado na yun. Mayat ang kang pag-juice. Ay, Oh, ni takol ta alakas mo lang kaul. Sila ka siman oh. Ang ganjo. Ano namang parsibok yung dajin. Kalalo ka tanda naman. Paunay kang bebe. Uri nagpil mo. Alaman tagbarto ka mo. Mama. Di pataman amin lang kang uri balayo. Pag-uwida. Saka meron sa... Pagkitaawang ka. Saka to. Dito ka lang. Yan naman nga. Saka to. Ano naman, dalapas mo ito. Paunay kang bebe dito ya. Hindi mo na kilawin akalding. Ha. Kapukan. Nay. Dito yan eh. Suabe! Ang paunay kang bebe, perme!